Ang karanasang ito ay naganap noong taong 2016 sa lalawigan ng Nueva Ecija. Magandang hapon po, Sir Captain Kokak. Itago mo na lang po ako sa pangalang Marce. Lumaki po ako sa Parañaque. Hindi ko alam kung ituturing ninyo itong nakakatakot. Dahil kahit nang hilakbot ako sa pangyayaring iyon, aaminin kong nagbigay ito ng matinding kumpiyansa sa aking sarili. Dati kasi ay mahina ang loob ko. Duwag pagdating sa pakikiharap sa mga babae. At palagi rin akong umiiwas sa anumang gulo. Napakapatpatin ko kasi noon. Pakiramdam ko, isang suntok lang sa sikmura ay susuka na ako ng dugo. Ikinahihiya ko rin ang aking pangangatawan. Iniisip na walang babaeng magkakagusto sa isang katulad ko. Kaya naman humanap ako ng paraan para ma-improve ang sarili ko. Nagpalakas ako ng katawan at bumili ng bisikleta. Malaki ang naitulong nito sa akin. Bagamat payat pa rin ako, naging mas siksik ang aking mga kalamnan at lumakas ang aking resistensya. Isang beses kada buwan, nakaugalian ko ng pumasyal sa iba't ibang bahagi ng Luzon gamit ang aking bisikleta. Ang destinasyon ko noon ay ang Baler dahil gusto kong makalanghap ng hanging dagat. Habang binabaybay ko ang daan patungong Nueva Ecija, inaalala ko ang mga kwento ng pumanaw kong lolo para labanan ng antok. Alas 4 na kasi ng madaling araw ako nakaalis dahil sa sobrang pananabik. Naaalala ko ang payo ni lolo. Kapag pipili ka ng kasindahan ha, piliin mo yung mga bombayin. Napakaganda at malamlam ang kanilang mga mata. Nakakatanggal ng pagod kapag tinititigan. Dahil lolo ko siya, naging pamantayan ko na yon sa pagpili. Nang marating ko na ang bukana ng Nueva Ecija, napansin ko ang mga kakaibang mga salita ng mga tao. May mga naririnig akong nagsasabi ng bayag, utong, kabatite, at puke-puke. Noong una ay nagulat ako. Ngunit kalaunan ay nalaman kong mga pangalan pala yon ng gulay o bahagi ng halaman sa kanilang wika at hindi naman pala bastos. Huminto muna ako para magpahinga sa lilim ng isang mayabong na puno malapit sa isang karenderya. Habang kumakain ako ng baon kong saging, biglang nagkaroon ng gulo. May isang napakagandang babae na kinokontra ng 3 kalalakihan. Napakaamo ng kanyang muka. Maliit ang ilong at bibig at ang kanyang mga mata, bagamat hindi bombayin, ay sadyang nangungusap. Kahit galit siya, ay tila nakangiti pa rin ang kanyang mga mata. Ayokong makialam nung una. Pero nang sampalin siya ng isang lalaking malaki ang katawan, doon na nagdilim ang aking paningin. Hindi dapat sinasaktan ng mga babae. Dumampot ako ng isang tipak ng bato at sinugod ang lalaki. Sabay hampas sa kanyang muka. Nang bumagsak siya, doon lang ako natauhan. Akmang susugurin ako ng kanyang mga kasama. Ngunit mabilis akong hinila ng babae sa braso. Takbo, bilis! Sigaw niya. Dahil batak sa pagbibisikleta, mabilis akong nakatakbo ng hindi hinihingal. Pero ang pinagtataka ko ay yung babae. Napakabilis din niyang tumakbo at tila hindi man lang napagod. Nakarating kami sa kanyang kubo na malayo sa kabihasnan. Sa halip na magpasalamat ng husto, sinimangutan pa niya ako. Dapat hindi mo na ako pinagtanggol. Kaya ko naman sila eh. May kayabangan ding sabi niya. Nainis ako ng kaunti. Sa liit niyang yun, paano niya kakayanin ng 3 barako? Maya-maya ay nagluto siya para sa akin. Bumilip ako.
dahil ang lakas niyang magsibak ng kahoy. Inihain niya ang pinakbit sa harap ko at isang sinabawang manok sa harap naman niya. "Ubusin mo yung pinakbit ha, pero itong manok, akin lang to," wika niya. Paborito ko ang gulay, kaya ayos lang sa akin yun. Habang kumakain, tinititigan ko ang kanyang mga mata. Doon ko nawagtanto na mali si Lolo. Ang may pinakamagandang mata ay hindi ang mga Bombay, kundi isang Ilocana. Bigla siyang huminto sa pagkain. "Pumasok ka sa loob ng kubo. Ang bilisan mo. Paparating na yung 3 lalaki kanina," utos niya. Nagtaka ko dahil napakatahimik ng paligid. Paano niya nalaman yun? Dahil tumanggi akong pumasok, nagalit siya. Kumuha siya ng kutsilyo at kalamansi. Ipinatak niya ang kalamansi sa kinakain niyang manok. Laking gulat ko nang ang nilutong manok ay naging hilaw na karne na may mga balahibo at dugo. "Aswang ako! Ang kaya ko sila! Pumasok ka na, bilis!" sigaw niya. Sa takot ko ay nagmadali akong pumasok at sumilip sa bintana. Totoo nga, dumating ang 3 lalaki na may mga dalang itak. Doon ko nasaksihan ang pagpapalit-anyo ng babae. Tila isang nilalang na pinaghalong aso at pusa. Pero bago pa man nakalapit ang mga lalaki, isa-isa silang bumagsak at bumalagta sa lupa. Isang makisig na lalaking nakauniforme ng pulis ang lumabas mula sa dilim. May hawak siyang baril na may silencer. Tatay pala siya ng babae. Bumalik sa anyong tao ang babae at agad siyang binalot ng kanyang ama ng sariling uniforme nito para takpan ang kanyang kahubdan. Nang payagan akong lumabas, lumapit sa akin ang babae. Niyakap ako at hinalikan sa pisngi. Nagbiro pa ang kanyang tatay kung gusto ba ako ng anak niya. At ang tamis ng ngiti ng babae nang sumagot siya ng oo. Isinakay ako ng kanyang tatay sa kanilang mamahaling pick-up pabalik ng Maynila. Idinaan pa muna nila ako sa isang bike shop at binilhan ng isang mamahaling bisikleta bilang pasasalamat sa pagtatanggol ko sa kanyang anak. Ibinigay rin niya ang kanyang numero at sinabing tawagan ko siya kung gusto kong sumama sa susunod niyang pagbisita sa anak niya. Lumipas ang mga buwan nang sinubukan kong tawagan ng numero. Ngunit hindi na ito aktibo. Binalikan ko ang kubo sa Nueva Ecija, pero wala na ring nakatira doon. Hanggang ngayon, may panghihinayang pa rin sa puso ko. Hindi ko na muling nakita ang aswang na nagpatibok sa aking puso. Ang babaeng nagpatunay na ang pinakamagandang mata ay taglay ng mga Ilocana.